Network Entertainment. Pero ano yung steps to be able to apply for a visa or to get your services, for example? Ayun po, siguro po ang first step is, um, kasi kahapon galing lang din ako sa isang guesting, tinatanong mm -hmm. ako ano ba talaga yung steps para umalis. Ang lagi kong sinasabi is, do your own research tapos know your wise kasi doon ka babalik kapag nahirapan ka na sa Canada o kaya nahirapan ka sa application and also always use uh, credible and reliable sources which is of course always the government of Canada websites wag yung trending lang na TikTok video o mm -hmm. trending na kung ano-ano saka huwag yung chismis na sabi ng kapitbahay namin ganito eh Opo. madali lang daw eh o. ayan Mga Immortal, welcome to the Underpaid Podcast. I'm your host, Stanley Chi. Ito ang podcast na pro-employee para sa mga Immortal wherein we talk about work-related topics in a light manner na para nagkukontrol lang tayo. This is the podcast for the working class. And, syempre, kasama ko ang aking co-host na si Zar De Los Reyes, Senior Recruiting Manager ng Upwork. Zar De Los Reyes, CRSP. Oh, Diba? Mm, oh, yun. It's either malapit na or nangyayari na nalagay na yung ano yung sa Gino dulo nila sa kailangan malaman niyon basta oh. CRSP ikaw ba Zar tanungin muna kita no Oh Minsan ba binalak mo nang mag-abroad at uh, tumira sa ibang bansa mag-migrate Kung kinonsider ko Oo Hmm siguro isang beses na parang gusto ko maka, ano, makapag-asawa ng Spanish guy. So, parang gusto ko pumunta sa Spain. Hindi, seryoso to. Ah, uh Oo. -oh. ano, kakain ka ng tacos, ganyan. Hindi naman Spanish yun eh. Mexican yun. Ay, nako. Yung mga kanta mo, turo to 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 Arriba, arriba. Ganun, di ba? Parang o. ano eh, may challenges ka sa geography eh. Ano ba yan? Hindi, hindi na-joke lang kita. Alam mo, parang hindi joke yun. Parang... <laughs> <laughs> parang hindi mo talaga sa, alam. Sa Spain, ha? Oo. Uh, parang gusto ko ng jowa na Spanish. <laughs> Tapos feeling ko, doon ako makakuha. Kaya gusto mo maging Spanyol. Mm. Yung mga, ano, mga nanakop sa atin na mga ilang daang taon. Oh. Yun ang mga gusto mong maging jowa. Ano? Why not? Uh, eh, actually, ano Spanish naman last name mm, ko. Oh. Kaya saka... Spanish ang last name. Akala ko Sardelos Reyes. Bakit hmm. naging Zar Spanish? Ano ba? <laughs> <laughs> Alam mo. Sige, kung saan pa tayo mapunta eh. Ang labo eh, no? kausap talaga nito. Alam mo Zar, dahil gusto mo mag-migrate. Oo. Oh. Nag-imbit ako ng uh, immigration officer. Canadian Ayon. immigration officer. Mm -hmm. Na CEO ng Kikumoto Immigration. Bakit so, walang... Kikumoto? Yung apelido niya eh. Ah, okay. Ano gusto mo? <laughs> Huwag ka magkakamali ng banggit, ha? Kikumoto, immigration firm. Walang iba kundi si Kaide Kikumoto. Hello no, po. O, oh, kumusta ka na, Kaide? Okay naman po. Itong okay, Kaide. Uh, uh, pagtayo mo ng immigration firm sa Canada, tsaka dito sa Pilipinas, eh, matagal mo na bang pinaplano ito? Matagal mo na bang ginawa ito? Um, sa totoo po, wala po siya sa plano eh. Hmm. Um, Matagal na po ako na sa IT industry. Mm -hmm. um, doon po ako nag-start. Uh, tapos siguro mga 10 years din ako sa IT field. And then nung nasa Hong Kong po ako, nag-apply ako ng um, sarili kong application ng pagpunta ng Canada. Uh -huh. And then in 3 months lang, uh, naging permanent resident ako agad nung Canada. So syempre, uh, madami doon na OFWs, lalong lalo na mga domestic helpers. Tapos naluloko sila ng mga uh, mga nang sa scam na agencies. May mga ibang illegal na ano. Opo, marami doon. Illegal recruiter. Opo. O -o. So ngayon, nung nalaman nila na pwede pa lang ano sariling application lang kasi ang bilis ko pang na-approve. Sabi nila, pwede bang ikaw na lang yung consultant namin? Ah, hmm. okay. And then nung pumunta na po ako ng Canada mismo, nagsettle na ako doon. Ah, uh, ang dami nang nag-contact sa akin na uy tulungan mo ako sa application, ganito ganyan. Hmm. And then, naisip kong mag-inquire kung paano ba maging immigration consultant, maging mm -hmm. licensed. Mm -hmm. Tapos nung pumunta ako dun sa school, sabi na ako tamang tama kasi last batch ka na. After nun, um, yung susunod na is sa Queens University na lang, which, which is sa Ontario na lang siya. Tapos, two years na siya para pag-aralan mo. Sabi niya, mag-enroll ka na ngayon kasi last, uh, last batch na kayo. Then, tinake ko siya. Tapos, ayun, naging licensed naman ako. Kaya nag-start na siya. Tapos, nagdire-diretsyo na. Hanggang sa ginawa ang mo ng negosyo, hmm. di ba? Parang ang bilis. Ganun ba talaga sa ka-smooth yung experience mo? Kasi, it may be different for others, Oo. di ba? Oo po. Uh, to be honest, yung sa akin, medyo tough siya. Kasi, paglipat namin doon, di ba po, nagsisettle pa lang kami. Permanent hmm. resident naman kami. So, uh, may full-time job agad ako. Tapos, full-time din ako nag aral So, yung work ko, from 8 to 5, inadjust ko to 8 to 4. Tapos, mm -hmm. yung class ko, 9 to 5 every day. Sa school mismo yon So, nagbabiyahe ako araw-araw. And then, of course, pag yung free time ko, iayain naman ako nung partner ko na, ano, kasi yung nakuha naming bahay that time, uh, sobrang unfurnished. So, bibili kami ng furniture mm -hmm. dun sa free time ko. Mga na, na isama, pagsama-sama mo yung oras ng pag-aaral, may jowa, mag-grocery, ganyan, lahat, di ba? May time management ka rin. Pero sabi mo kanina, nasa Hong Kong ka nung nag-apply ka. Apo. Ibig sabihin, mas madali ba pag from Hong Kong mag-apply ka ng Canadian ano, visa? Ah uh, hindi naman po sa ganung ka-advantage. Although, um, baka ma water ako dito. Pero meron kasing um, uh, mga nabalitaan nyo naman po siguro yun 'di ba sa immigration dito sa Philippines hanapan ka ng diploma oo, oo. hanapan ka ng toga na aalis ka ba nang yeah, yeah. nakatoga ka yung mga ganong bagay kahit na may approved visa na sila minsan in-offload pa rin sila so yun lang naman yung disadvantage pero kung nasa Philippines sila at yung skills nila is uh, considered highly skilled naman hindi hindi naman siya disadvantage so it just so happened na nagbiyahe ako pa Canada from Hong Kong na. Ah, uh, sige. Mm -hmm. uh, yung mga immortal gustong mag-migrate. Maraming gustong pumunta ng Canada. Opo. Lalo na nung pandemic. Opo. O, pwede ba ikwento mo sa amin kung bakit? Ah, uh, nung pandemic, ah, uh, sobrang ibang-iba. Yung, Um, kasi time na na pumunta ako ng Canada, 2019. Ngayon, shortly after nun, di ba, nag-pandemic na, oh. nag-lockdown. Um, and, ako personally, I I was very thankful na nasa Canada na ako that time. Kasi mm -hmm. uh, during the pandemic, yung government ng Canada very supportive sa mga citizens, even yung mga temporary residents no. Um binibigyan sila ng mga proper na tulong, um, pagkatapos lahat ng proper na protocol and Actually, ang na problema pa nga nun yung government kasi binigyan sila nung Serb yung pong meron kang allowance just for staying at home. Mm -hmm. uh, nasa around 2,000 Canadian dollars at least po yun. So Ali, per month? Opo, per ah. month. So it's it's about 80 plus thousand in peso mm -hmm. ah, na nasa bahay ka lang. Oh. Eh ngayon, yung mga mga employers medyo nahirapan silang pabalikin yung mga empleyado kasi they would yeah. rather stay home and receive the monthly allowance from the government rather than ano reporting back to work. Oo, oh, oh. eh mas malaki pa binibigay ng gobyerno sa kanila, oh, no? Po, oh. yun po. So, kumbaga um sa mga citizen and mga taong nasa Canada, advantageous naman po 'yun. Kaya kumbaga hindi din masyadong nag-spread yung virus noon eh. kasi people really has the or can afford to stay home. Mm -hmm. Kasi hindi sila yung mahirapan whereas Of course, napapanood naman namin yung news pa rin dito sa Pilipinas na yung mga tao napipilitan silang magsinungaling about nararamdaman nila because no work, no pay. Mm -hmm. And they, wala namang masyadong tulong na nakukuha. So, pinipilit nilang pumasok pa din sa trabaho. So, ayun po, kaya yung mga tao parang na-fed up sila nun sa government. Yung mga clients ko kasi that time po no, uh, sinasabi nila ayaw na namin dito and kawawa naman yung mga anak namin. Sa ano, Canada or sa Pilipinas? Sa Pilipinas po uh -oh. yung uh -oh. gustong magpunta ng Canada. Uh -oh. Naawa sila sa mga anak nila na paano pag may ganito uli, kawawa naman sila, hindi naaalagaan ng maayos. Whereas nakikita nila yung tulong talaga ng government of Canada sa mga uh, citizen don even sa mga temporary residents na ginawa pa nga sila agad na PR. Eh. Ah, mas madali nung pandemic. Yeah. Kaya ang daming nag-migrate talaga ro. Opo. Oo. So, etong tanong ng mga immortal. Gusto nilang mag-migrate. Gusto namin mag-migrate lahat. Anong gagawin namin? Ano ba yung mga kailangan na requirements? ah uh, so, iba-iba po yan. No? Um, may, meron kasi tayong mga temporary resident visa na tinatawag. Doon po pumapasok yung mga tourist visa, uh, mga student visa, at saka yung mga work visa. Ngayon kapag ka ganoon po, of course kung mag-aaral ka doon which is yun talaga yung nag uh, bubble na visa papunta ng Canada. Um syempre kailangan kumuha po ng school. Uh -oh. And then uh ayun po, uh, doon sa company ko, of course we help with uh the school application and the visa application. Yung work naman medyo mahirap din siya kasi Of course, uh, maraming unemployed din sa Canada. So, the government wants to employ first yung mga locals doon. Uh -oh. um, yung naman po sa mga permanent uh, resident, which is yung mga express entry, wherein parang kagaya ko, landed immigrant, Um, tapos meron din pong mga sponsorship, family sponsorship whether parents 'yan, mga spouse mm -hmm. or mga kapatid. Ah, uh, 'yun naman po. Kailangan of course may invitation. Tapos may mga proper program po for each category. Tapos pinapa approve pa 'yan sa gobyerno na. Apo. Oh, imbitahan ko yung kapatid ko, yung pamangkin ko na pumunta rito, mm -hmm. no? Oo. Oh. Opo, 'yan po. Pero paano kung yari, wala kang kamag-anak? Ah, uh, pwede pa rin po kasi ako nung pumunta po ako doon wala akong kahit kamag-anak o kaibigan eh. Uh Oo. -oh. Opo. So, paano ka nakapunta? Nag-apply ka lang? Nag-apply po ako uh, under po dun sa tinatawag nga po express entry para permanent resident kapag dating. Uh, dahil nga po nasa IT field ako noon, uh, medyo mabilis. Actually, 3 months lang po naging uh, PR na ako. Kasi yung uh, IT po doon is in-demand mm -mm. skill talaga dyan. Okay. Oh! <laughs> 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 Tignan niyo muna yung pakikilig ng show na to ha. Uh -oh. Uh -oh. Ito po ang The Cool Pals. Hello. Hello sa inyo, sa mga nakikinig sa ng podcast. Na Tumigay Hello. Hello, Hello sa inyo. Hello. Hello. Ito po ang kwentuhang, inuman lang, long table inuman, may uupong guest mm -hmm. at makikipagkulitan sa amin. Ganun lang po ang podcast namin. Kaya kung trip nyo, makakinig ng mga lasing. <laughs> Kaya <laughs> mo ino. <laughs> Parang ayaw mo na mamilit kung gusto nilang ano. Hindi, bahala na sila. <laughs> Tapos pag nakinig sa atin, magre-reklamo. Huwag <laughs> oh, <laughs> oh. ka, mag ka na lang makinig. Oh. Papatanggal nyo sa takabaho? Oh. Oh, oh, okay. Hindi okay. na gustuhan? Oh, hindi yan. Huwag <laughs> oh, na, huwag na kayo pakinig. Huwag na. Bumalik na kayo sa show oh, na. Oo, yun na, yun na yan. yan, yan. Eh. Tinang kayo sa show na. Ano, Pero kung gusto nyo makinig, punta na kayo sa The pa. Pwede naman. Pwede naman eh. Hindi ako minom. ako Zar, kukwento ko lang sa iyo ah. Marami nag-apply ng visa para makapunta ng Canada pero nare-reject. Bakit sila nare-reject? Um, siguro po kasi minsan um, may mga hindi careful sa application nila. Ah, uh, to be honest, nung ako po eh, uh, start dito, nagugulat ako na ina-approach ako ng mga clients kasi meron silang deportation. Kasi pupwede din po ako mag-represent ng client sa immigration courts. Uh -oh. O kaya pag on the spot sa airport, gusto silang i-deport. O kaya sa mga border, gusto silang i-deport. Um, as little as yung questionnaire na, have you ever been refused a visa? Yes or no? Mm. And then akala nila pwede lang nilang i-no kasi hindi naman yan matitrace mm. o ano. Doon... That in itself po kasi is misrepresentation. Ibig sabihin, naglalay ka sa iyong oo, application. Si sinungaling. Oo. Mm. So, minsan naman, um, as careless as meron silang maling na sulat, meron silang maling na itik doon, Yon minsan nare-reject. And then, ang pinaka-common po na uh, nagiging reason kung ba't sila nare-refuse even baban sa Canada is when they lie about their application. Uh, kasi, kunwari, pumunta sila with agencies ngayon itong mga agency nagpapa-utang o kaya naman inilalapit sila sa mga banko para mag-loan. Ayun uh -huh. e, po ay sobrang no-no sa immigration. Kasi pagka nagpakita ka ng show money o settlement funds na tinatawag, kailangan yun ay sarili mong pera, sarili mong ipon na hindi dapat siyang niloloan. So ngayon, merong mga banks at saka mga um, parang lending companies na naka-red flag na sa immigration ng Canada. So the moment pa lang na nandun na nang galing yung parang bank cert mo, alam na nila yon na ay fake to. Uh, yeah. Yun. Okay. Magkano ba? Gano'n ba kalaki dapat yung show money na yan? Ayun po, iba-iba uh, din -iba siya per program. So, sa student po no, uh which is yan yung pinaka-common. Dati 10,000 Canadian dollars lang siya. Pero dahil nga sa nagkaroon ng influx ng student plus ang daming ng pepeke ng ano nila, and Daka na panood nyo po ito, no? May mga estudyante pong lumalapit sa food bank. Pumipila sila ah, sa talaga? food bank. Ah, mm talaga? mm Tapos, minsan kasi nila live pa nila, tapos tinitiktok or ah, ano ganyan. na. Ano Pinapadala nila sa, ano, balikbayan box yung kinukuha nila sa food oh. bank. So, ngayon, nagiging... An ano yung food bank na yun? Yung food bank po, para po yan sa mga parang kumaga uh, nangangailangan ka ng tulong. Uh Oo. -oh. Kunwari ako, Canadian, nag-donate ako doon ng mga food o kaya may mga groceries na hmm. naglalagay sila ng food doon. Libre po yung mga pwede nyo kuhain ano, May bigas, may mga delata, hmm. mga gatas. Kung uh -oh. Kumbaga groceries, supplies, ganyan. Eh, kukuha sila doon tapos papakita pa nila, oh, kumuha ako sa food bank. Tapos ipapabalik bayan box. Uh... Naging ano uh -oh. po Oo. yun, hot topic po yan eh. Uh Oo. -oh. Okay. Pero ano yung steps to be able to apply for a visa or to get your services for example? Ayun po, siguro po ang first step is, um, kasi kahapon galing lang din ako sa isang guesting, mm -hmm. tinatanong ako ano ba talaga yung steps para umalis. Ang lagi kong sinasabi is, do your own research tapos know your wise kasi doon ka babalik kapag nahirapan ka na sa Canada o kaya nahirapan ka sa application and also always use uh, credible and reliable sources which is of course always the government of Canada websites wag yung trending lang na TikTok video o oh, trending mm -hmm. na kung ano-ano. Tsaka -ano. 'wag yung chismis na sabi nung kapitbahay namin ganito eh. Opo. Madali lang daw eh. O. Ayan. Tapos ayun, uh, ang pinaka last ko dong sinabi is seek advice from the experts. Kasi again, sila yung mas nakakaalam kung paano talagang dapat pumunta. So to avail naman our service po, um of course contact lang po sila sa uh, pages namin. Um, kikumoto immigration firm lang po. And, tamang tama dito ako sa Pilipinas ngayon. Mm, uh -oh. They can speak to me directly, face-to-face sa -face, uh, office namin. Um, tapos yun, kasi sa amin po, no uh, dahil license immigration firm po kami, hindi po regular na agency. Um, parang, kung bagay, compare ko siya sa agency is off-the-rack na suit, and then uh, kikumoto immigration firm is a tailored suit. Ah. So, kukuhain namin yung fit na fit para sa'yo. Kukuhain oh. mo na namin yung sukat mo. Oh. And then, we will tailor fit your immigration planning compared yeah. sa off the rack na, ay, medyo mahaba yung oh. ano neto. Yeah. yeah. Kung baga, yung babagay talaga sa'yo para hindi ka ma-reject. Opo, yun po. Okay. Sige, halimbawa, Zar, kung gusto ko magbakasyon sa Canada, anong dapat kong gawin? Ayun po, kung gusto niyo magbakasyon sa Canada oh. na as in, ano lang, uh, leisure lang, po pwede pa rin naman po kayo mag-apply even without the invitation ah uh, ngayon po, dun lang, uh, meron kayong parang tinatawag na parang itinerary, as in day one, day two. Saan? Ah, kailangan bibigay mo yung plano mo na ito yung mga pupuntahan yeah. ko sa Canada. Opo, opo. Actually, yung dalawang influencer kung kaka-approve lang, si Rance Kyle, tsaka si Aubrey Trinidad, kapatid ni Camille nang Jamil. Ah mm -hmm. uh, parehas 'yon tourist visa yung inano ko. Tinulungan ko sila with the itinerary. As ah, in detail, day 1 to hanggang day 30 ganyan. Mm -hmm. Mm -hmm. Kasi kailangan mong ipakita na ito talaga yung mga gagawin ko. Mm -hmm. no. Magkano naman kung uh, i avail yung services mo magkano ang charge mo? Well, sa amin po no, um again kasi nga po tailored mm -hmm. ang immigration services namin. Kung sa tourist visa po, it starts at 20,000. Pero mm -hmm. the more na kunwari Merong iba kasi, na-refuse na sila kasi nang daya nga sila ng oh. uh, proof of funds or yung show money. Medyo nag-iiba na po yun. Kasi, again, pag kunwari, meron kang papel na malinis, mm -hmm. mas mm -hmm. madaling anuhin yun, ba? Diba? Dan, yung papel na crampled na, tapos isi-straighten up po. Yeah. So, mas mahirap siya kasi gusot na yung application niya eh. Uh -huh. Uh -huh. Grabe. Ayos. Bang klase. Parang ano, tailored sweep. Mm. parang ganun na isingit pa si Taylor <laughs> tailored para sa'yo yung application yeah, mo yeah. tapos sweep mabilis kaya tailored Ay, sweep ayos mm. pwede pwede ganun. <laughs> talagang ano nilagyan mo ng meaning no <laughs> <laughs> kasi pagka na-reject ka dun eh sasabihin ng Canadian e Embassy sa'yo never ever ka na ma-approve dito diba mm, yung kanta ni ao. Taylor Swift diba oh. <laughs> <laughs> talagang ano hinanapan <laughs> ng butas <laughs> o oh. Magagawa natin ng paraan yan, Zara. Oh, mm -hmm. So, alibawa, um, ako gusto ko magbakasyon, kukontakin kita sa Kikumoto Immigration ano, firm. Apo. Sa Facebook, nandiyan kayo. Apo. Instagram. Mm -hmm. Apo. Tapos hanapin ko kayo and then papakonsulta ako sa'yo. Apo. Siyempre, unang consultation, libre yon. Ah, uh, yun po, uh, with with my employees po, uh, uh -oh. libre po yun. Uh -oh. Pero kapag uh, nag-request na po sila ng one-on-one um, -on -one consultation sa akin, it's a paid consultation po. Pero deductible po sa um, uh -oh. service fee nila. Doon sa 20 mil na uh -oh. ibabayad. Uh... Siyempre, kasi sya na eh. Uh Oo. -oh. So, pag yung mga empleyado mo... Ah, uh, medyo ano pa yan, pwede pang TYTY -ty yan, ganoon. Opo, pero trained naman po sila directly under sa akin, kaya mm. yung knowledge po nila uh -oh. is same as me naman po. Ah, uh, kung mm -hmm. parang kang nagpagupit sa senior hairstylist mm -hmm. saka sa junior hairstylist, oh, oh, hairstylist di ba? Ganoon eh, no? Opo. Pwede nating gamitin ganoon. <laughs> ganoon, di ba? Mas mura yung junior hairstylist pero nagtrain dyan yung senior. Opo, di ba? Ayun, galing. Tama. So, ikaw naman, anong papayo mo sa mga nagbabalak magpuntang Canada? Ah uh, siguro po uh, yun pa rin no. Um alamin po muna nila yung why nila para um kasi hindi naman po siya Rainbows and Butterflies lang pagdating ng Canada eh. Ngayon, kapag nandun na sila, naka-experience sila ng hirap, tapos nalulungkot sila o nadadown sila, uh. uh, doon dun sila babalik eh. Kasi karamihan naman nang nagma -migrate, kung migrate lang po, no, mm. uh, eh, dahil sa pamilya na nila, hindi para sa kanila. Kasi marami rito na, kunwari, manager na sila dito, mm -mm. tapos pagpunta doon, balik. Si meron, po, meron po ako mga clients na, ano, doctors, lawyers, yeah. nag-start sila dishwasher Talaga? or ano. Opo. Uh -huh. So, syempre sila, wala, dati stethoscope pang hawak ko, but ngayon ano, map? Uh -huh. Syempre, ang babalikan nila, bakit ba ako nandito? Then, uh -huh. of course, sabi nila, kasi para sa mga anak ko na to, hindi uh -huh. na to para sa akin. So, yun po. And then, uh, of course, do your own research dahil um mahirap, mag-invest po sila ng pera dito. um So, make sure na pag-investan nila ng time sa pag-research. -re and kadugtong po nun is to always just use uh, reliable and credible sources, which is yung government website ng Canada. Oh. And lastly po is, of course, um, consult the experts. Okay. Magkano abutin pag nag-apply ano ng visa? iba-iba um, po siya. Um syempre ang pinakamura po is yung tourist visa uh, nga po. tourist. Oh. Uh, ang student naman po uh, starts at 50,000. Mm -hmm. Pero kasama na din po doon yung um, student uh, I mean school processing. Meron naman po kaming ginagawa na kami yung bahalang mag-apply ng school nila. Libre na lang po yan pero mag DIY na po sila ng visa application nila. Although medyo i-guide naman po namin sila on what to do. Uh, yung permanent resident naman po, it starts at 100,000. Kasi PR po yun pagdating po doon. Uh, tapos ano pa yun? So working visa naman? So working visa po, medyo tough po siya ngayon. Plus uh, marami kasing ini-implement yung government of the Philippines na magganito ka muna, mag-POEA, mag-PIDOS, mga ganyan. So parang medyo hindi ko siya masyadong pinopromote. Um, karamihan po nung talagang nakakaalis is, uh, pumupunta po sila doon ng tourist doon sa loob ng Canada, sila mismo naghanap ng trabaho. Uh, effective ba pagka kunyari uh, yung may visitor visa, habang nagbabakasyon, naghanap ng trabaho doon, tapos ipapaasikaso sa employer yung working visa? Opo. May gumagawa ba ng ganun? Opo, yun po yung actually uh, trend ngayon. Oh. Kaya nga po, ang dami ngayong uh, tourist visa doon ng mm -hmm. mga kababayan natin. Kasi um, pag dito pa sila, kahit yun po yung sinasabi ko na kahit may visa na sila, inapprove na sila ng Canada pagpunta nila na immigration, ay hindi ka pwedeng paalisin kasi wala kang ganito, wala kang ganyan. Ngayon, mm -hmm. syempre yung employer ang tagal nilang naghintay, gumastos sila. Mm -hmm. Naiinis na sila so papalitan na lang nila yung empleyado. Oh, uh, so kaya po yung employers ngayon, sasabihin nila ang gusto namin inside Canada. Kasi um uh, unang-una po sa lahat hindi nadadaan ng ano nang mga ganun POEA P2 mm. so, um, ma mas mas mabilis po yung process niya um, tapos ayun uh, mas mabilis din yung ano pag uh, paglabas ng result So do you do you ano recommend yung ganun? Uh, okay okay naman po siya kasi legal naman siya no Legal po uh -oh. siya, legal po uh -oh. siya. Uh -oh. So yung visitor visa ilang buwan yan? Uh, so ang visitor visa po is valid for 5 to 10 years. Pero pagpasok niyo po doon, kung wala pong any stamp or tatak doon, ibig sabihin valid po kayo magstay for a period of 6 months. Pag tinatakan siya na isang buwan, tatlong buwan, kabahan ka na kasi ibig sabihin hanggang doon lang yung binigay sa iyo. Uh -huh. Pero yung six months po na yun, pwede naman siyang i-extend lang nang i-extend. Kung kami po yung nag-process sa kanila or kahit hindi man kami at gusto nila ipa-extend, pwede lang din po nila kaming sabihan na ay gusto kong magpa-extend ng visitor visa ko. Hmm. Ozar. Hmm. Detalyado mga sinabi sa atin oh ni Ano ni Kaide no. Oh, punta ka na Canada, sunod ka na kay Kenis. Yo nga. <laughs> <laughs> Mildni. Eh. Oh. Oh. So yun, um mga immortal, alam mo part 1 pa lang ito na marami na tayong natutunan galing kay ano Kaide, Kikumoto, no? Uh -huh. uh, sa part 2 ikukuwento natin kung sakaling ma-reject ka sa Canada, sa mga bansa ka pwedeng mag-apply ng visa. Okay? So guys, uh, subscribe to the Underpaid Podcast, leave a comment, rate the podcast. Mag-subscribe rin po kayo sa YouTube channel ng The Pod Network Entertainment at mag-comment kayo rin sa mga episodes ng Underpaid. Saka yung mga nasa Discord group tayo. Uh, yeah. Team Suplado. Meron tayong uh, Instagram, Facebook. Mag-subscribe lang po kayo. Yung sa Spotify, importante po yun. At magkita-kita tayo sa May 18. Kasi meron tayong meet and greet ng underpaid. Show ng ina mo. May mga yes. special guest tayo magpe-perform doon. Makikita nyo sila Jasper, sila Jeff, si Zar. Ako, mm. nandun din ako. Kaya, ayun. There you have it, guys. Yung next episode natin, part 2. Kasama si Kaide. I'm your host, Stanley Chi, with Zar and Kaide. This is the Underpaid Podcast. The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.